nagpa-messenger lang tayo noon. Eh, walang away sa atin. Sabagay, nag-aaway na kami sa internet, no? Pero, madali. Ilang minuto lang, o kaya kinabukasan, tapos na. Bakit ngayong tayo ay magkasama na, eh, palagi tayong may hindi pinagkakasunduan. Kung natatandaan niyo po, may dala pa akong kahoy nung one time. Dalang lagari. Sabi ko, na kung gusto natin pagdugtungin ng dalawang kahoy, eh, kailangan natin magbawas. Parang fit, dahil kung ididikit mo lang basta siya, eh, magdidikit din naman. Glue mo, ipako mo, kaya lang mahina ang dugtong. Kaya kung magbabawas ka, ikinisin mo, talagyan mo ng joint, eh, mas matibay ang pagkakabit niya. Ibig sabihin, kailangan natin mag-adjust. Kailangan po natin magbawas sa sarili natin, mag-adjust para mag-fit. Yun ay dalawa lang ang pinag-uusapan natin. Ay paano kung komunidad na ito? Eh, iba-ibang personalidad yan. Iba-ibang ugali, iba-ibang background, iba-ibang hugot sa buhay. Eh, marami tayong kailangang i-adjust sa sarili. Anyway, ang maibibigay ko lang po ngayon siguro ay ang natutunan namin sa eskwela. Kasi meron kami noon na isang subject about thesis studies. Well, pwede natin gamitin dito. Well, the Reconciling community. Meron pong kwento dito. Actually, tinanong ito ni Pedro kay Jesus privately. After nung sinabi ni Jesus na, well, if somebody sins against you, go to your brother, something like that. And then, sabi niya doon, forgive one another. Eto si Pedro, sabi niya, Master, ilang beses po ba kami magpapatawad? Yun ang tanong niya. Sabi niya, 7 times 7. At sinabi niya itong parable na ito. Sabi niya, therefore the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with the servants. As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold was brought to him. Ito ay servants niya, pero siguro maraming binali. May bali sa kanya, nangutang pa. So, as he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold, maraming utang. Hindi nakabayad. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to repay the debt. Ibabayad na niya lahat, kasama ang wife at children, para lang ibayad sa kanyang utang. Actually, bawal na po ngayon yan, servitude. Basta property lamang ang pwede, hindi pwede yung tao. And the servant fell on his knees before him. Sabi nga, be patient with me, he begged, and I will pay everything. Ang tanong, kung servant kita, matagal ka nang nagtatrabaho sa akin, hindi ka pa rin nakabayad, at siguro padagdag pa rin ang utang, paano mo babayaran yan? Diba? The servant's master took pity on him, naawa naman, and canceled the debt, and let him go. Pinatawad na siya, absuelto na, wala ka na ngayong utang. But when that servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 silver coins. Uy! Siya nang umutang sa boss niya, pero nagpapautang din pala siya. Oo. Diba? May utang din sa kanya, kaya lang silver lang. Yung isa gold. Mas malaki utang niya kasi sa pinautang niya. He grabbed him and began to choke him. Sabi niya, pay back what you owe me, he demanded. Magbayad ka ng utang mo. His fellow servant fell to his knees and begged him, just like him. Be patient with me, sabi din niya, and I will pay it back. Well, itong tao na to, walang connection sa kanya, hindi naman siya servant.
Buti siya, may connection doon. Pwede ako magtrabaho sa iyo, wala kang bayad. Pero ito, talagang wala. But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. Pinakulong niya yung tao. When the other servants saw what had happened, they were greatly distressed and went and told their master everything that had happened. Naawa doon sa pinakulong. Then the master called the servant. Yung binabswelto niya. You wicked servant, he said. I canceled all that debt of yours because you begged me to. Shouldn't you have mercy on your fellow servant just as I had on you? In anger, his master turned over him to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. Hindi lang niya pinakulong. Well, na-torture pa yung tao hanggang sa makabayad siya. Well, this is a little exaggerated, pina-torture, kwento. This is how, sabi niya ngayon, this is how my Heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother from your heart. Well, forgiveness is one component of reconciliation. It's just one. Let me give you na. Ito po ay isang pag-aaral, kumbaga. Matagal na ito. Ito ay paper na pinresent namin sa isang conference. It's all about conflict management. Perhaps it would be fitting on how we could develop a skill in reconciliation. We know the values somehow, but the question most often that comes up is, paano nga ba gawin yun? How can we be reconciled? How do we go about it? Okay. One big problem about reconciling or reconciliation is sometimes we don't know what to reconcile about. Ano ba talaga problema? Bakit ba nasira ang relasyon? Bakit ba nag-away? Makikita po natin na ang conflict, kung nagsimula siya sa isang bagay, hindi siya matatapos doon. Para yung ipo-ipo. Maraming duming ina-attract hanggang sa bandang huli, akala mo pinagmulan niya ay isang bagay, ibigay mo yung bagay na yon, at galit pa rin, nag-aaway pa rin. Kasi nga po, umiikot siya. Habang nag-uusap, lalong dumadami ang gulo. Walang narereson. Kasi nga po, kung minsan, hindi natin alam kung ano ba talaga na ang pinag-aawayan. Usap na lang ng usap, pero wala nang napagkakasunduan. Human beings, ano nga bang tao sa tingin sa siyensya, sa social science? Human beings are rational. Sabi po na ang human beings being rational using reason are also economic individuals, meaning they would like to maximize what they want to get, minimize what they can lose. If you're in business, then you maximize your profit, you minimize the cost of doing things. Kung ikaw man ay tumatawid sa kalye, gusto mong tumawid sa isang lugar na hindi mahirap. Diba? Kaya nga yung iba ayaw lumipat sa footbridge. Ang hirap pa niya, diretso na lang. Sabi, doon kayo, yung huliin na kayo, nakakamatay dito. Nakakamatay na, gusto pa rin. Kasi nga mas madali dito kasi dyan. Because you are rational beings. Sa kalye, you are economic individuals, yun ang sinasabi. Sa kalye, bakit ikaw paghapon ang hirap-hirap pasunurin ng mga mananakay? Siyempre naman, pagod na sa maghapon. Gusto na nilang makasakay. Naguunahan yan. Gusto nilang makasakay sa isang pinakamalapit. Dahil mag-aagawa yan palayuin mo yan, ayaw niya lumayo. Bakit? Pagod na kasi. Nagmamaximize sila ng kanilang energy. Kaya dyan na magkakalimumpong na sa pinakamalapit. Because they are economic individuals. You should understand that. Kaya kahit nalagyan mo yan ng bawal sumakay dito, no loading and unloading, ito sila magsasakayan. Kasi pagod na yan. Dapat gumawa ka ng creative na paraan para mapunta sila doon at problema niya yan. But you have to address that
that nature of man that he is an economic individual. He would like to maximize what he can gain. Gusto niyang makasakay na kaagad eh. Kung ang pagpila ba, makikita niya ay mapapadali ang kanyang pag-uwi, ay pipila yan. Pero kung nakikita niya na magulo ito, ang pinakamabilis kong makasakay, makipag-agawan ako, ay makikipag-agawan yan. Hindi mo mapipilit yan. Hindi mo mahirap pigilan. Pinakamaganda, dalhin mo lahat sila sa kulungan. Ayan, magwan kayo. Yan ang moral lesson sa inyo. Yun. Doon na nila makikita kayo, hindi pala, it doesn't pay. Anyway, it doesn't work most of the time. We are rational individuals. Gusto natin kainin ang pinakamasarap. Gusto natin kainin ang sa tingin natin ay pinakamasarap para sa atin. Although bawal. Diba? Pero rational eh. Sarap sa iyo, hindi kainin natin. Ganun talaga ang buhay. Diba? Pagpagod, kahit anong gawin mo ay magpapahinga yan. Pag inaantok, Matutulog. lalo na yung nagsasalita na gagawa. Matutulog yan. Tatandaan mo na bawal matulog sa service. Nung college po ako, isa sa pinaka-stressful sa buhay ko dahil wala akong major subject na makuha kapag Friday night. Dahil Sabado na yun may Sabado pa, lalong hindi na ako makakuha ng major, paano ako gagraduate? So every bago magsimula ang semester, magdadasal ka na, magpapasting ka pa, na yung subject na yung malipat sa FWF o sa TTHS. Ay pag enrollment na, eto na naman, meron na naman Sabado, di paano ka nag-graduate niya? Hindi na mo problema ka na. Sa dami ng problema mo, nakakatulog ka sa service. Dahil ang service na mo, so wala kita napaka-peaceful. Sa service, tahimik. Isa lang ang nagsasalita, si Mr. Aduban lang. Kaya mula sermonet, kakata sa gitna, hanggang sermon, wala na akong alam. Dahil nakatulog na pala ako. Anyway, napagod kayo. Hindi lang po rational ang tao. Ang tao din ay self-preserving. Self-preserving dahil kaya siya kumakain, dahil gusto niya mag-survive. Ginawa ng Diyos ang tao na may ngipin. At ang ngipin ay dapat alagaan. Dahil pag sumakit ang ngipin, hindi ka makakain. So you can survive. You can prolong a healthy life. Hindi lang po sa physical environment ang self-preservation, kundi sa social environment din. Kapag napahiya ang isang tao, ay aalis yan. Kasi hindi siya nag-survive socially. Kung minsan ang isang tao, ina-isolate niya yung sarili niya dahil natitreated siya. He thinks or she thinks he cannot survive with this group. If you force him to, ay gagawa siya ng sarili ng grupo or aalis siya or i-isolate niya yung sarili. Because he always wants to preserve. Kapag na-threaten ang kanyang dignidad, ay sasagot siya yan. Dahil kita niya natitreaten ang kanyang survival sa isang social group. Kapag napahiya siya, well, it is either magagalit siya, sasagot siya, or aalis siya. Because he wants to preserve his survival in that group. Ganon lahat, karamihan, ganon ang ating, there are times when we have such a high level of tolerance, pero most people, kapag napahiya na humiliate, ay aalis siya. If he cannot survive in a group who are intellectuals, ay lilipat ang grupo yan. Kapag nakita niya ang grupo niya ay masyadong high standard na gusto, aalis siya because he cannot survive in that group. It's not just the physical survival that is involved, but it's also the social survival. Sa isang komunidad, kapag nakita niya hindi siya belong, hindi siya kabilang, ay aalis siya, magkahanap. So, kasama yun. Humans are self-interpreting.
hindi lang po economic person ang individual na we like to maximize. Sila rin nagbubuo ng meaning sa mga bagay. Maraming meaning, ika nga, network of meaning ang ating napuproduce sa ating buhay. Maaring maganda, maaring hindi maganda. Meron pong meaning sa atin ang worship. May meaning sa atin ang pagkain. May meaning sa atin ang isang action tulad ng pagtawag sa telepono. May meaning ang pag-text. Kaya kung minsan, "Oy anak, ba't di mo ko tinext kanina? Hindi mo ba alam na ako'y nag-aalala sa'yo?" Sa bata, ang pag-text, text mo na si mama mamaya pag-uwi. Ha? Hindi. Kaya mo ko i-text dahil nag-aalala ako sa'yo. So ang pag-text ay is a sign or an appreciation that you care for that person. If you don't do it, then it's as if you're not appreciating her. So there is meaning to the text itself. It's not just the text. The text is physical. It can be read. But the text itself has a meaning to the other person. Pag hindi kayo nagtugma, eh nag-aaway kayo lagi. Ikuha mo ako ng tubig. Mamaya na po. Ngayon na. Kanay naman. Hindi ka pa tapos kumain. Tubig agad. Ngayon na sinabi. Ano ang meaning sa kanya ng pagkuha ng tubig? It's not about thirst. It's about authority. Hindi mo kasi ako sinusunod, kaya ako nagagalit. So, yung pagsunod sa pagkuha ng tubig, magkaiba sila ng meaning. Kasi nag-i-interpret kayo sa bawat isa. So, man is a self-interpreting being. Man is an emotional being. May emosyon lagi. Actually, yung lahat po na ito ay pinagsama-samang kalamay. Magagalit ang mga nagsimula dito kasi ang rational being ay presumption ng economics, walang emosyon. Kaya pag bibili ka, hindi ka naman bumibili ng, sa bibili ka lang, walang kasama emosyon. Ang self-preserving being, yan po ay presumption ng evolution. Hindi yung Kristiyano yan. Self-interpreting, kalaban ng mga rationalist, yung emotional psychologist naman yun. Hindi pinakikialaman niya ng mga economics. So, pero kung titignan natin sa kabuuan ng tao ay may emosyon. Nag-i-interpret siya, nag-preserve ng sarili niya at yung mga tao sa komunidad. At lahat sila, it is presumed that they are economic individuals. Maaaring magsimula po ngayon ang conflict sa ilang areas na yan. Like say for example, humans are rational beings. It could be a conflict over resources. Conflict over resources. Ay konti kasi kulang. Ano sabihin ng kulang? Kulang ang tinapay, nag-away-away sa tinapay. Kulang ng tubig, nag-aaway sa tubig. Kulang ng espasyo sa daan, kaya nagka-traffic. Nag-aaway sa espasyo. Kulang ng garbage can, kaya marumi. Or abundant, ganong away yan kasi marami. Ang problema nga lang, kung abundant naman, baka naman iba-iba tayo ng kapabilidad pagkuha. Abundant at tubig, pero siya 3 tangke meron. Ikaw, grito lang, away pa din yun. Or, espasyo maliit. 6-wheeler yung dala niya. Pag-aawayan nyo talaga sa parking. Sa iyo, maliit lang. So, conflict over capability, which could be either different among us or it could be similar. Kung similar, hindi ka ang problema. Pag different ang ating kapabilidad kumuha ng mga bagay, ay pag-aawayan natin yun. Conflict over roles. Mga bagay na hindi ginawa, uncomplied, hindi ka nagigim, hindi ka nagpugas ng plato. Role mo yan, hindi mo ginawa. Or ginawa mo nga, ineffective, ano ba namang klase yung pagkalinis ng plato? May zero pa rin. Nagagalit pa rin si nanay. Or yung lababo, hindi daming kanin. Or overlapping. Ito naman, sobrang lahat gusto gumawa. Nag-overlap ng roles. Nagkakagulo na rin sila. Or it could be procedure. In procedure, wala kasing sistema. Kaya tayo nagkakagulo, hindi dahil sa walang garbage can. Hindi tayo nagkakagulo dahil sa walang kapabilidad sa pagtatapon ng basura. Kung hindi, walang sistema.
paano magtapon. Walang sistema kung paano kunin. Or defective ang procedure. May defect. Humans are self-preserving beings. It is a conflict over survival. And that survival can be physical or social. You want to survive over food, or water, or electricity. But sabi nga natin kanina, you also survive in a social environment. Eh, napahiya siya kaya siya umalis. Na-humiliate siya kaya nag-hibernate muna. Humans are self-interpreting beings. Conflict over meaning on objects. May conflict over meaning. Anong palagay natin sa isang object? Anong palagay natin sa isang action? It could be different. We have similar meaning over it. Kapag different ang meaning, may problema. Unreciprocated. Ika nga, buti pa nun, ina-I love you mo ko. Bakit ngayon, ako lang ang nagsasabi ng I love you? Hindi mo na ako sinasabihan ng I love you. Unreciprocated. Kasi I love you to her means appreciation, means love. Naman. Hindi mo binamagit, hindi, yun pa lang, may problema na. Conflict over values. Ano ba yung mahalaga sa kanya? Pinahahalagahan niya ba ang pag-text? Pinagahalagahan niya ba ang pagtawag? Eh sa kanya napakahalaga nun. Eh sa lalaki naman, makikita naman tayo mamaya pa kung mag-text. Diba? Emergency ba yan? Yung sa kanya, emergency. Sa kanya, ay hindi. Kailangan, you should appreciate my absence. Absence. Yung wala ako, na-appreciate mo pa na ako. Yun ay palagay na naiisip mo pa rin ako, kaya mo tinitext. Sa kabila naman, bakit ka mo tinitext? Alam namang emergency, di ba? Ayan, hindi tayo nagtutugma ng meaning at values ang pinahahalagahan. Okay, tingnan natin po yung isang farm. Yung river, let us say for example, tuyo ang river, ay mag-aaway yung field A, field B, field C, field D. Okay rin. Pag-aawayan nila yung konting tubig. Pero what is maraming tubig? May maaway pa rin ba? Maaaring may away pa rin. Kasi maaaring yung field A, ang tubig ay para sa pagtatanim niya. Pero sa field B, ay mayroong religious purposes, spiritual purpose. That is for spiritual, magbabaptize siya doon. Ay kung buhusan mo ng chemical yan, na pamatay ng kulisa, ako po ay walang pambautismo. Away na. So magkaiba sila ng palagay sa tubig ng umaagos. It is not about scarcity or abundance, but it is the meaning they have for the water that flows. So may problema na ngayon. Ang dalawang tao, nag-i-interact. Once you interact, even if we interact with an object, these objects, these actions, even events, ba't hindi ka pupunta sa birthday ko? Okay, yung taong may sakit. Alam niyo po kag-aalaga kayo ng may sakit. There are times that nagiging malapit kayo sa may sakit that you sometimes own the sick. Na kapag may dumating na mag-aalaga, sabi mo, hindi ko kayang ginawa ko. Buti ko mag-respond sa iyo. Meron kasi meaning na sa iyo yung taong may sakit. May meaning na sa iyo yung tao na yun. Na pag inalisin yun, parang, ako ba na-appreciate na kaya ako ngayon dahil wala na siya sa akin. Things like that. People, may meaning sa atin. Resources, may meaning po sa atin. Ang mansanas na kinakain natin ay may meaning din. Hindi lang basta kinakain. Kung minsan may meaning sa atin yun. Ang roles natin sa isa't isa ay may meaning din. Hindi lang po yung pagwawalis para sa isang bata ay hindi lamang kala ng bata nagwawalis lang siya. Pero actually, sa matanda na nag-utos, yun yung pagsunod. Yun ay obedience. Para kaya lagi sinasabi ng bata, ako, paglaki mo, magiging, ano ba, henerasyon meron kayo? Mga tamad. May meaning na ngayon, tamad. Yung bata ngayon, hindi niya maintindihan. Nanay naman, walis lang ito eh. Bakit? Next generation, usapan natin. Tamad. Tawag
na maintindihan. May meaning kasi yung role, yung procedure din. Okay, pinaskill ng nanay. Pag naghugas ng kamay, ilagay ang sabon kung saan nandoon. Okay, nagkalat pa rin ang sabon. Nagkalat yung sabon. Hindi sinusunod ang procedure. Procedure kasi may meaning din sa kagawa. May meaning yan sa bawat isa. Kaya magkakahalo-halo na yun. Mas maganda kung magkakatugma. Kung magkakatugma, nakakaunawaan po tayo. Eh paano kung hindi magkakatugma yung meaning natin sa mga bagay na yan? Naku, paikot-ikot, pabalik-balik na lamang. At hindi lang yun. Pag nagtagpo yung dalawa na yan, nabubuo din ang meaning nila sa isa't isa. Nanay ko, masumit ka. Meaning na yon sa nanay. Uy, anak ko na yan. Mura yan. Meaning din siya sa pag nagtagpo yan, hindi lang yung isang bagay nagkakaroon ng meaning. Kundi sa isa't isa nagkakaroon ng. Kung minsan, nagtagpo ang meaning sa isang bagay, pero hindi magkatagpo ang meaning nila sa bawat isa, ay nagkakaroon rin. Kaya, mag-usap tayo. Bandang huli, hindi na yung walis ang pinag-usapan. Ikaw kasi bata ka, burara. Ikaw ba kasi nanay? Parang lang ako pinakagalitan, di mo na ako mahal. Eh, teka muna. Walis lamang ang pinag-uusapan natin. Kahit pagmamahal na. At pagiging burara. Meaning na sa bawat isa ang pinag-uusapan nila. So lumaki ang problema. Ano ba problema? Yung walis o itong walis? Hindi, ayaw ko na. Ayaw ko na ng walis. Hindi, ayaw ko na rin. Hindi ka na rin magbawalis. Nagkaloko-loko na ang buhay. Hindi na ngayon magamot. Ang sigaro. Ganyan din kami nung maliliit kami. Hanggang sa nakakalakihan na lang namin. Nakakalakihan na lang namin at doon na lang namin naintindihan kung bakit. Eh, naman yan eh. Naman yan. Anyway. Humans are emotional beings. It's conflict over emotions. Ang emotion ba ay nag-i-intensify? Pagalit ba ng pagalit? Ako, nagdadabog na ba? Ako, nasisira na ba yung mabaliktad na ba yung mesa? Or, humuhupa ba ang galit? Mahirap kapag pagalit ng pagalit, tumataas na yung boses, nilisik na yung mata, hanggang sa yung baso. Lipat na ako mahirap yan. Teka muna. Time out muna. The basic rule is, we should know where the conflict is coming from. Saan pa nagsisimula ang conflict? Nagsimula ba siya sa isang bagay? Pangalawa, may meaning ba yun sa bawat isa? Tutugma ba ang meaning? May meaning ba sila sa bawat isa ngayon? Kailangan pong gamutin. Kailangan tignan kung saan nanggagaling yung pinag-aawayan nila. Baka naman sa kausap nila ng kausap, ay nabuo ang iba't ibang meaning. Pagtalikod nila sa isa't isa, sabihin nila, kaya pala ganyan ang tingin na sa akin kasi ganito ako, no? Hindi na walis ang pinag-usapan. Kung tingin na nila sa isa't isa, ay di na hindi nagamot ang usapan. Problema. We should know how to analyze the conflict. Alam natin kung hindi na nagsimula, ano ba talaga pinagmulan? Dahil kung hindi natin alam kung paano nagsimula, kung saan nagsimula, kung ano yun, paano po natin gagawa? How could you reconcile? Sometimes trying to make two parties face off. Meron pong ganyan, may programa sa TV. And talk makes things worse because we don't know exactly what the conflict is about. Mag-usap kayo. Ang nag-usap na kami, lalo kami nagkagulo. Kasi nga, walang direksyon na usapan dahil halo-halo na, parang ipo-ipo na eh. Most of the time, even when the parties think they know what their conflict is with the other, actually, hindi nila pala naiintindihan. Ang pinag-awayan nila, hindi walis. Pinag-awayan nila yung palagay nila sa isa't isa. At kuminsan ang palagay mo sa isa't isa ay malalim. Kuminsan, kailangan mo ng konting psychological background dahil kuminsan, proven na rin po yun, ang reaksyon natin sa bawat isa ay may connection sa kung saan tayo nagsimula, usually during childhood. Yung mga bagay na hindi natin nagawa, lalo na yung hindi na-deal sa atin, lumalabas din yan pag tayo po ay lumaki na.
yung mga bagay na hindi na-deal nung tayo ay adolescent, lumalabas pag tayo ay adult na. Kung minsan lumalabas yung basta-basta na lang. Kasi hindi nga na-deal. Well, if you could understand it, you can deal with it, then eventually, well, that solves part of the problem. Humans are rational beings, for example. If the conflict is about resources and capabilities, scarcity, and differential of this, the solution, kung minsan hindi mo kayang, ilan pa ang walis? Isa. Ilan sila nag-aaway? Dalawa. O, bigyan mo ng isa kasi walis. Kung gano'n sana lahat ng bagay, ay madali. Pero hindi naman lahat ay kung pwede bigyan sila ng equal. So the only solution will be strive for fairness, ay value. Be fair. If the conflict is about roles, uncomplied, ineffective, and overlapping, the solution, strive for effective compliance or treat the overlapping roles or strive for commitment. Bakit hindi mo ba ginagawa yung maghugas ng plato? Kasi po ganito, ito gagawin natin, ha? If the conflict is about procedure, well, the solution, strive to formulate one or treat the defect. Mukhang may problema sa procedure, ayusin natin. If humans are self-preserving, if the conflict is about survival, napahiya, or napapahiya, or hindi belong, strive for empathy, understanding, adjustment, inclusion, and community. Isama natin siya. Kung na-offend siya sa ganitong gawin natin, mag-adjust tayo sa kanya. Kung yun, mag-include. Kung conflict is about values, well, strive for mutual understanding and reciprocal commitment. Ano ba talaga pinahalagahan niya sa pinahalagahan mo? Pwede ba mag-meet tayo? Pareho tayo ng pahalagahan. Next. Self-interpreting. If the conflict is about meaning of each other, meron silang meaning sa bawat isa. The solution, strive giving the other the benefit of the doubt. Bakit pa siya ganon? Give him a benefit. Baka na kasi nung, alam niyo po, nasabi ko na sa inyo. Ito yung mga hugot nung kabataan ko. 30 years old na ako, naghanap pa ako sa nanay ko. Hindi ako mahal ng nanay ko. 30 years, hindi ko naman sa 30 years old na ako, naghahanap pa ako. Ano ba ako? Hindi pa ako nakakita ng mamahalin. Ano ako nililigawan? Sabi ko, bakit nanay ko, pinagtuturunan ko ng sisi? Pero sabi ko, hindi ako mahal ng nanay ko. Sabi ko, naaral ko na, teka muna, ano ba ang pinagdaanan ng mga magulang ko? Ako nga, nung nalaman ko yon sa kwento ng lola ko, dalawang taon, nakita ko, paano, ba't ako maghahanap ng mga bagay nyo sa kanila? Eh kung sa kanila, ganito pala ang pinagdaanan nila. Mas matindi pa. Paano? Well, na-correct naman yun, na-deal. To give the other person the benefit of the doubt. Or strive not to be offended. Baka naman talagang ganun lang siya. Kasi ganun lang siya lumaki. Kaya nag-bewet ang meaning sa isa. Laging ganyan, ano ba? Lagi ko ba nag-iisip? Hindi nakakulat ang ulo mo. Hindi, stress ako. May information overload. Ano ba? Hindi nakakaintindihan tayo. Humans are emotional. Intensifying or mitigating ang emosyon. The solution, ay kalmado muna. Try to be calm. Refrain from saying anything that could hurt the other. Okay, Matthew 5. Therefore, if you're offering your gift at the altar and then remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of the altar. First, go and be reconciled to your brother, then come and offer your gift. Kapag nasa service ka, you're offering yourself when you forgive. And remember, your brother has something against you. Has something against you. Ibig sabihin, ay may nagawa sa iyong brother mo. Ay, hindi, may ginawa ka sa brother mo. Ay, yung ginawa mo na yun, iwan mo muna, i-reconcile ka muna.
Mag-ask ka ng forgiveness. Something against you. Be reconciled. Huwag naman hindi ka na babalik. Huwag naman na mamimiss ka na namin hanggang hanggang. Hindi, babalik ka rin ha. Open your gift. Lago mo na, reconcile, and then come back. Matthew 18:15. If your brother sins against you, balik ka to. Ito naman, siya ang may atraso sa'yo. Ito ang mahirap gawin. Just the two of you, show him his fault, just the two of you. Yung una, ikaw ang nakasakit. Punta ka sa kanya. Ngayon, ikaw naman ang nasaktan. Jesus naman. Diyos naman. God naman. Ako na nasaktan. Ako pa lalapit. Ang sakit-sakit na nga ako pang lalapit. At sasabihin ko pa sa kanya kung anong nagawa niya sa akin. If he listens, you have won your brother. But if he will not, magsama ka ng dalawa para merong witness. But if he refuses to listen, sabihin mo na sa pastor at treat him as a pagan or a taxo. Meaning, treat him as somebody you could ostracize or marginalize. Pero ang hirap. Ikaw na nga nasaktan. Ikaw pa lalapit. Just naman. Ito. Anyway, sige. So, ito nakasakit ka, nasaktan ka. Hindi, sabi ng Diyos, may Holy Spirit ka eh. Puponduhan na kita eh. Matthew 18, I tell you the truth, whatever you bind on earth, ito, we agree, will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. It's about agreeing. Agreeing in a conflict. Ano bang pagkasunduan nyo sa inyong sigalot? Whatever you bind on it, God, sasabihin niya, Mom. O ano yung hindi natin gagawin na, bound na rin. Again, I tell you, that if two of you on earth agree about anything you ask for it will be done for you by my Father in heaven. For where two or three come together in my name, there I am with them. Resolve po natin ito 19 susunod. Conflict resolution system. Paano ba nag-work ang conflict resolution? Okay. Ang sabi ng mga scholar, ang agreement or consensus nabubuo dahil tayo rin ay rational. Mag-usap muna tayo and then we come up with a solution. Sabi ko most of the time, yung nangyayari ha? Sabi ko nga, this is in critique to a scholar. Communicative rationality is not a posteriori, it's a priori. Ibig sabihin, we already want to agree. That's why at the end, we come up with an agreement. Merong mga taong usap na ng usap, they don't want to agree. So, first things first, mag-agree muna tayo na tayo mag-agree. Ano lang ang pag-agreehan natin, yun na lang ang pag-usapan natin. But let us be rational that we will talk. We will agree to agree. Because sometimes we will talk not to agree. At laging nangyayari yan, lalo na sa gobyerno. They simply talk, but they don't agree. So, here, let's agree to agree first. Okay. Pag natapos na tayong mag-agree to agree, let us now talk. This comes the adjustment process. Maraming paraan. Sa libro po yan eh. May shuttling. Yung shuttling, ito yung good offices na sinasabi sa diplomacy. Ito yung isang tao, palipat-lipat. Usapin niya doon. Siya yung nakikipag-usap sa dalawa. Pero hindi nag-usap ang dalawa. Negotiation, nag-usap yung dalawa, wala kang ginagawa, nag-usap lang sila. Facilitation, may papel ka kung minsan. Pabatin-batin ka lang. Mediation, kasama ka talaga sa usapan, pero wala kang solusyon. Hindi ka nag-o-offer ng solusyon. Conciliation, kasama ka sa third party ka, kaya lang nag-o-offer ka naman ng solusyon sa dalawa. Yung arbitration, meron na nakahandang solusyon, set of solutions, meron na talagang nakahandang dokumento, pinag-agree na lang nila kung paano. And then, kung ano man dyan, would work, you come up with an agreement or a consensus. But it doesn't stop there. But may kulang pa usually na procedure. The other is the healing process. You've got to heal kasi nasaktan. Okay. Some more basic rules. There are conflicts where making the parties face each other won't work. When emotions are heated up and intensifying. Kapag mataas pa ang emosyon,
nagsisigawan pa, mainit na mainit, munang magharap. Countdown muna. When either party cannot withstand facing each other, ayaw mo ng pagmumukha niya. Ayaw. Kapag ganyan ang usapan, ikaw na lang. Taka dito, taka doon, taka dito, taka doon. Shuffling. Dahil hindi pa nila kaya ng tignan ng isa't isa. Wait until they are ready to face each other. But advise them. Kasi, baka magkalyo ang mga puso nila. Advise them. Alam mo, kung hindi naman natin pag-usapan ang problema nyo, ganito mangyayari sa dalawa. Advise them on the contrary. Pero huwag muna, magsasalpukan lang yun. When they don't actually understand what their conflict is about. Ano ba talaga ang conflict? Meaning, nagsimula sa walis hanggang sa meaning nila sa isa't isa. Ay, marami ng pinagdaanan yun. Isa-isa na ngayon gagamutin yun. Isa-isa natin i-analyze. Ano bang nasabi mo? Ano bang pakiwarin mo sa walis? At ano bang nasabi mo? Ang dami. Saan ka nasaktan? Nasaktan ako kasi nung sinabi niyang tamad ako. Ayun. Kaya pala nasaktan. Hindi sa walis. Siya nasaktan. Nasaktan siya dahil sa may nasabi. O meaning yun to the other. Hindi yung walis. So, bigyan mo siya ng walis, masakit pa rin. Away pa rin sa susunod. When only one party is adverse. Yung isa ang saya-saya. Yung isa naman nagluloko. Sabi mo, okay, mag-usap kayo. Naku, pag nag-usap lalong nagkagulo, bakit? Nung pag-uwi nila, sabi nila, ganyan parang tingin sa akin, ha? Isa naman, ganyan parang tingin sa akin. Lalong nag-away. Kasi wala namang problema yung isa lang ang may problema eh. Kung isa lang ang may problema, deal with that. Okay, problema. Deal with him or her personally rather than make them face each other. Magsasalpukan lang yun. Okay. Sabi sa akin ng misis ko, habang marami lang matulog ng sabi. Alam mo ha, dagdag ka ng ganyan sa akin. Nasubok mo na ba yan? Nasubok mo na ba yan? Oo. Nasubok ko na yan. Nag-work. Saan? Meron akong dalawang grupo, isang section. 4th year. Isang section, 3rd year. Talaga nag-aaway. Hanggang sa umabot sa Facebook yung away. Hanggang sa yung senior faculty namin sabi, dadali na namin itong buong section na to sa guidelines. Naku po. Pag nakalagay sa guidelines sa susunod, disciplinary tribunal na. Naku po, ay this week, matindi na to. Mawawala kami ng estudyante. Dalawang sections lang to eh. Teka muna, papapilan ko na ako. Papapil na ako. Pinapilan ko. Paano ko pumapil? Ito. Before mediating a conflict, make them understand what the conflict is about. Kinausap ko muna yung isa. Ano ba talaga ang problema? Sabi ko, may inis ka akong conflict. Ang pinag-aawalan niyo ngayon ay sinabi ng isa. Okay. Ikaw din, kaya ka nasaktan kasi sa sinabi ng isa sa'yo. Okay. Hindi ito yung tungkol sa field trip na pinagsimula ng problema. Kung saan, ang pinag-aawalan natin kung saan ang field trip. Nauwi sa Facebook. Ay, hindi field trip pa lang pinag-uusap. Ang problema niyo. Ang problema niyo yung sinabi ng isa sa isa. Okay. Pagod na sa isa. Kasi, makakanin yung mga lower years na yan. Alam mo sino sila. Pinalo nila kami sa eleksyon. Kaya pala ang sasamaan loob. Ayaw pumayag sa field trip. Dahil ang nag-organize sa field trip yung 3rd year. Dahil sila nakaupo. Sila tinalo sa eleksyon. Ayun. Kaya pala. Okay. Inimbestigahan mo na. Ask their confirmation if they want you to mediate. Nung umupo ako doon, sabi ko, gusto niyo ba talaga akong mamagitan sa inyo? Pag sinabi nilang hindi, umuwi na tayong lahat. Maghanap kayo ng iba. Kahit sa kapitbahay. Ngayon kapitbahay, huwag ka lang titira. Enter. Sabi niya, gusto niyo po ba talaga akong mamagitan sa problema? Pag sinabi niya oo, nakakapa kasi ng authority. Pag pumapil ka lang basta, kahit sa magkapatid, gusto mo bang kapatid, gusto mo bang mamagitan ako? Ay, oo kapatid. Ay, kung hindi, ay humanap ka lang mas otoridad. Baka yun ang gusto nila.
Kapag papel ka lang ng papel, baka ito pa simula ng away. Aawayin ka rin nila. Sabi na, yes. Make sure they want to agree. Bago kami nag-usapang pangalawang tanong ko, gusto nyo bang magkasundo kayo? Dahil kung ayaw nyo magkasundo tayo, maghihiwa-hiwalay na tayo ngayon. Pero, pag naghiwa-hiwalay tayo, ganito ang consequences niyan. Wala kayong mabubuo, wala kayong accomplishment, maghihiwalay-hiwalay kayo ng lalala ito. Yung isang pinaka-senior natin ang pupunta dito at isa lang sasabihin niya sa inyo, tara na sa disciplinary tribunal. Gusto nyo? Ako po, gusto namin ikaw. Mag-agree tayo? Mag-agree tayo. Sige ha. Ang ibig sabihin ko kasi nito, along the way, merong usapan dyan na talagang nagbabakbakan sila. Ibabalik niyo po doon sa, teka muna. Di ba may usapan tayo kanina that you want to agree? Oh, let us now adjust. Saan mo ba gusto? Saan mo gusto? Mag-agree tayo, di ba? Mag-agree tayo. Pag hindi niyo po ginaganon, ay kung saan na lang din mapupunta ang usapan. Walang agreement po niyan. Kaya, make sure that they want to agree to resolve the conflict. Pray before you enter into like this. Ako, pinag-pray ko po yun. Bago pa pumasok. Kaya hindi ako pumapasok. Pag pumalpak ako nito, sa akin lahat ang sisi. Oh, okay lang. Pero, pray with the parties if they are open to it. Katulad noon, iba-iba ang religious persuasion nila. Magdasal muna tayo. Wala, gaganyan-ganyan yung mga yan. TCD yung mga yan. Wala rin. Kung they are open, edi sige, pray. Kung hindi, edi ikaw na lang sa sarili. And, pray in every step of the way. Merong parte po ng usapan doon na, sabi ko, paano ko sasagutin ito? Pag-pray ka na rin. God, tulungan niyo ako paano sagutin itong tanong na ito. May mahihirap na tanong. May mahihirap kung anong sasabihin mo in step of the way. A few more basic rules. In the talking stage, resolve not to mention words that will hurt. Isang rule yun. Huwag po tayo magsasalita ng sisihan. Maninisi. Pag nagsisihan, i-call ko po attention nyo, nagsisihan. If facilitating, mediating, or considering third party, or arbitrating, all communication should be directed to the facilitator. Kapag mabigat po kasi yung usapan, pinakamaganda talaga may third party. Kasi pag nagsimula silang magbatuhan ng usapan, ay hindi mo na bibigyan. Kailangan, ako sa akin yung i-direct ng usapan. Ang sabi po ng kapitbahay ko, kapatid, ganito. Ay, hindi ko sinabi yan. Teka po. Sa akin yung i-direct. Ang sabi po niya ay ganito. Nagbabago ang tema kapag ikaw na ang sa'yo i-direct. Resolve to heal or make sure to arrive at practical things for healing. Kapag nagkaroon na ng consensus, saan tayo mag-filtrate? Okay, i-organize nung nakaupo. Pero, kukonsultahin kami. Okay, nag-agree na kami. Tapos na ba ang usapan? Hindi pa po. Healing process. Sa ngayon, na nagkasundo tayo. Actually, ang maganda po sa usapan na yun, bago pa kami nagkasundo-sundo. Sa 75% pa lang ng usapan, meron na kaagad lumambot ang puso. Sabi, well, may nasabi na akong hindi maganda, lalo na sa'yo, patawarin mo na. Uy, basta rin lumambot ang puso. Ako rin naman, yung sinagot ko sa Facebook, hindi rin maganda eh. Sorry na lang din. Hindi nagkapatawaran na, hindi pa tapos ang usapan. Ngayon, ano ay na-healing process? Healing process, sa susunod, huwag na kayong mag-mention ng ganito. Kalimutan na natin ang nakaraang eleksyon. Tapos na. Huwag na natin magitin pa ang mga nangyari naman. Healing process. Isama po natin. Healing comes with forgiveness. Isinagay ko lang magnanimity. Kasi forgetting is not really forgetting. Yung nangyari po, anything that is traumatic to a person cannot hardly be forgotten. Ang isang galit ay isang trauma. Lahat na nakatouch doon, hindi malilimutan kagad. Ang malilimutan mo lang ay yung huling parte ng kung sino tayo, emosyon. So, ang tanong na lang lagi dyan is,
Okay, tapos na tayo? Kalmado na. Pag naaalala niyo ba ang nangyari na ito, nagagalit pa kayo. Kung hindi na, ayan, that is forgetting. You don't exactly forget the fact that it happened because you cannot just forget it. But what you don't have anymore is the emotion. Now, healing is coming in. You are healed with the emotion, not with the memory. Wala na yung galit mo, hindi ka na bitter, hindi mo na gustong gumanti. Wala na yun. Kung baga pwede, nangingiti ka na ngayon pag naaalala mo. Mga bagay na yun. So, okay. Words to live by. Colossians 3. Since then you have been raised with Christ. Set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Ito yung sinasabi na, seek ye first the kingdom. What is it that you want? Yung walis lang ba ang gusto mo? O gusto mo mag-reconcile? Basurahan lang ba ang gusto mo? Gusto mo wag nang magkaroon kayo ng problema pa ng kapitbahay? Set your minds on things above, not on earthly things. For you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with Him in glory. Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature: sexual immorality, impurity, lust, evil desires, greed. Conflict over resources comes because of greed. Galing na, be fair. Bigay ka naman. Alam natin, iba-iba ang kapabilidad. Kung kapabilidad ng problema, we could increase capability. Or, we simply understand the person na hanggang dyan lang siya. Because of this, the wrath of God is coming. You used to walk in these ways in the life you once lived, but now you must rid yourselves of all such things as this. Anger. Lagi kami nagagalit sa mga kasi may trigger. Kasi na, may kinagugutan eh. Rage. Sobrang galit. Babatuhan na. Malis. Maling pananaw sa iba. Malisyoso. Ill will. Spite. Slander. Hindi magandang bibig. Dire-diretso. Kuminsan, ang mga sensitive na tao, yung mga konti lamang nasasaktan, kuminsan sila rin insensitive. Mabilis din silang magbigay ng nakakasakit sa iba. Kuminsan. Slander. Tigil-tigil na na. Ikaha natin, try not to be offended. Pero, huwag ka naman din maka-offend sa iba. Filthy language from your lips. Do not lie to each other. Okay, ginawa ba niya talaga ito? Hindi. Ginawa. Since you have taken out the old self and its practices, and have put on a new self, which is being renewed in knowledge and the image of God. There is no Greek or Jew, or circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slave or free, but Christ is all and us in all. We are together. Ika nga, sana naman hindi maging issue yung survival in a social environment sa atin. Everyone is included. Hindi yung umalis siya kasi na-humiliate siya. Hindi siya belong. Well, that has to be treated. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion. Isang ingredient niya. Kindness, humility, gentleness, and practice. Alam niyo po, sa diplomasya, kapag nag-fail ang negosasyon, ang basic rule, ang mediator ang sasagot ng lahat ng kapalpakan. Why? Because two parties have to save face. Hindi po pwedeng kapag hindi pa kinakausap na yung nag-aaway pa rin nila. Hindi kasi siya ayaw ng gano'n. Hindi kasi siya. Hindi. Kapag ikaw ang kinakausap, sabihin mo, hindi kasalanan ko. Nagkamali ako sa gano'n. Aakuin ng mediator lahat ng problema. Siya ang unang dapat nahambol sa dalawang nagtutunggali. Basic rule sa diplomacy. Gentleness and patience. Bear with each other and forgive whatever grievances you may have against one another. Forgiveness is a main ingredient to this. In all problems and in all areas that we need to reconcile. Sabihin mo, bakit ako ang mag-aakas ng forgiveness? Hindi naman walis ang, bigay nga ako ng bigay ng walis eh. Hindi.
Kasi one way or the other, baka may nasabi kang hindi maganda, kaya siya nasasaktan. Yun ang problema. Hindi talaga yung object. Hindi talaga yung role ng pagwawalis. Hindi yun. Forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. We need to include, to be inclusive. 2 Corinthians 5. All these things is from God, who reconciled us to Himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. This time, as a community, it's not just about us being reconciled with each other. Reconciled with God. Hindi lang yun. But we should be, it's a ministry already. So each one of us should be capable of one way or the other of reconciling others. And we ought to be reconciled with one another as well. That God was reconciling the world to Himself in Christ, and not counting people's sins against them. And He has committed to us the message of reconciliation. If God is reconciling with us, how much more we with each other. And we become also vessels or channels whereby we can also reconcile others. And that is the message.